Alay day. Nani sa salidang Kadinang Ginto. In English, Goldilocks. Sa Binisaya, Kadinas Iro. Dali day. Okay na day. Apil, mas bayad. Mura man sa kagistan pan. Ato ko atong script. Niyapa ko kay script. Be, ako kay director be. Ikay direktor. Ako kay director. Aman tong usa ka microphone. Dara day oh. Natun lahag makaupaw na. Day, kabalo baka mo Tagalog, day? Ay, Tagalog ni? Okay, may request or minor? Request ni sinuot ni sir. Sige, kamo akong Tagalog. Marunong ka. Oh, come on. Ang galing ah. Alam mo, akala mo sa akin, are you subtracting my edition? Go. Go. Tagalog yung script. Uy, sa'yo na kayo na eh. Babae, Siya yung, kabit. Kabit ko, asawa ni. di sa Tagalog iba yung asawa, yung asawa yung Yun. anak. Siya yung Mrs., ako yung Mr., ikaw yung kabit. Oo. Bagay ba? Oo. Bakit? Kaya? Bayawan yung tuloy mo. Huwag may coronavirus. Buwang ka. Larga! Larga. Ako yung Mr., siya yung Mrs. O, ganito lang yung lingano mo. Sige. Yung linya mo. Anong linya ko? Saan kayo pupunta? Yun lang. Yun lang. Saan kayo pupunta? Yun lang. Huwag mong dagdagan, ano? Gaya ko para bulan din. Ya, tira, pinunang lain na niya. Batang din nga. Huwag may dapat-dapat nila. Uy, nalublap ya. Ma'am. Hindi, huwag kami ng royal survey. Mga men, ako'y sakit-sakit. Bantel ng ihatag ang buhagan. Yun lang mga hinanay bakit? Ang sponsor, maahat, iya ko gamay tayo. Sige. Ina-ina yan ako. Ang daba na ako buhagan. Larga. Pero I gonna reminder lang as a professional entertainer, it's all for fun, ha? Kaya sa mga bata, daw, may mga bata. Pero kinita lang, hindi mo rin nato para sa kalingawan. Okay. Larga. Ano rin eh? Ah. Ang imong reception na eh. Ah. Saan kayo pupunta ra? Saan kayo pupunta ra? Ayaw lagi ko ni. Dahan-dahan yung pagbikas, dahan ko rin bikasin. Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta? Ano? Kano? Huwag mong dagdagan na. Sige, wag kong dagdagan. Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta? Mahingon na dali. Magtanan kami. Magtatanan kayo? Kana. Oh, may mabuti pa patayin ko kayo. Pero pag yun ang butik. Katagalog eh. Tago ka. Mutago ko. Ato ito. Mag-shooting ka itong mutago rin ko. Taban ni taban. Magtaban ko. Ay, hold the hub, binili ko. Laga. Tago ko. Kaya gini. Kada na lang. Dari. Kana. Okay. Ang mutaban yung satong, tas bayad. Direk, tago na ako ha. Tago ka, tago. Okay. Lights! Camera! Teka mo lang, wala akong appeal. Kasali ka, apil ko eh. Sabi mo sa Bisaya, kamera, kamura di ay. Kamera ba? Ano ba? Yung video. Video. Pero para mas klaro, sabihin mo, lights, camera, sali ako, anak. Light camera, sali ka. O sali ko. Ayaw kay kamukha mo na. Apil ko sa bayad, yawan niyo ko. Lights! Camera! Apil ko ha! Sali ka. Lagi sali mo dito. Action! Action! Darling! Saan ba na mo? Taban tayo. Bana, gawas. Oy, bana, gawas. Oy, bana, oy, gawasan. Saan kayo? Saan kayo pupunta? Kanina ra. Bugong nito, hanak. In-example mo gawas, eh ka? Sabi mo kanina, magtago lang ako, ba't pala lagbasin? Come on. Inig-shooting mo, gawas nito. Kinawat na yung asawa mo. Maglasok, malipay ka pa. Ano, ginawa ka nila, napitik. Pumayag sa lumayas na hindi ka Pumayag mo sa ka, pumayag. So, na yun. Pag dito, pag action, labas na yun. Labas agad. Inanara din ha. Huwag mo ka mo ingon. Lights! Camera! Sali ako. Sali ka! Action! Learning! Saan kayo pupunta? At kaya naman mula kami. Ingon makalabas na yun. Sobrang mabilis. Balik isa. Balik ka na.